i-mukbang daw ni Coach Bugoy yung ano. Huwag na kasi magsalita. Pwede mo walang salita doon. Diba? Diba? Sabihin mo, si Tenchu. Wow. Wala kang salita na. Ganda mo lang music. Salita na tayo. Ganyan-ganyan. Okay, parang naawa ko kumain. Ay, oo nga mo. Wala ka sa ano. Ganda mo lang music. Salita na tayo. Ganyan-ganyan. Okay, parang naawa ko kumain. Ay, oo nga mo. Wala ka sa ano. Hindi, una. Paano mo kita yun? Yan. That's it. Mga kabugoy. Bugoy, Wala Bugoy. na guys. Bugoy lista. Bigyan mo ko lista. Ito? Abo. Ano? Hatiin mo naman. Uy, juicy. Wow, Juicylicious. Wow. Look guys. talagang ulo yung binigay. Sa yung ulo, sa akin yung katawan. Yes. Ito ang problema natin. Paano natin ito kakain? Yan ang i-focus mong kainin. Wow. Yan ang... Mm. Good guys. Okra. Ano bang okra? Eh, gulay. Yan na. Na. Walang laman. Dun o. Wow. Mm. Sarap, ang dami na tayo. Habang kumukuha ng pagkain yung model natin. Yan, nada. Kiwi and lime drink. Mm. Napakasarap na juice dito sa Saudi. Saudi. Sa iyo yan. Sa iyo yan. Guys, dito na kakainin ko. Yan. Susmin. Oh my God. Paano siya kainin kayo? Mm. May technique to paano kainin. Wow, so crunchy. Gulay is life. Wow. Mm. Advertisement muna. Special thanks to Nada. Guava milk. Nada milk. Guava milk pala yan. Mm. Guys. Yan, ubusin ni Coach Bugoy yan. Today we're back.
Bagalis. Ang tanong, kaya ko pa ba ito? Kaya mo yan, ikaw pa. Ikaw yung master ng ano, mukbangers. Guys, so, Okay guys, yung akin, kakunti lang yung laman. Ang swerte ko talaga. oh, Oh, Medyo makalat talaga siya ang kainin. Sarap na sarap. Sarap? Sarap. Sarap na ko naman sa sarap. Sarap? Yung mga pang ano yan, mga pang tinali. Wow. Mga tinik. Mga tinik. Nakakagalaman. Sarap, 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 sarap. Kasi sarap pala sa background namin na. Sarap yung ice. After nang kumain, ng oras ng pahinga, dito naman kami yan. Work out. Kailangan din namin itong kinain. Workout namin ngayon is back and forth using barbell or body weights. So yung gusto magpalaki ng back, magpaliit ng chan. Yung chan. Follow the program. So itong program na to, hindi ba? Kasi pang mukbang to. wait. Oh my god, ang sarap niyan. Ang daming laman. Sarap. Ang sarap. Sarap. Calabasa, pampalinaw ng mata. Ay wow. Sana all luminom yung mata. Oo nga no. Sige mata mo Coach, luminom naman. Yan, malinaw na yung mata ni Coach. Nakakita na siya ng bakterya. So pag may coronavirus, makaiwas kasi makikita. Ganun kalinaw yun. Di ba? Di ba? May bakterya eh. Tapos yung zoom times 1,000. Yung kung Hindi may ko alam kung complementary or bully. kung may langgam dun sa buwan, pwede mo siyang makita. Ang haba pala ng mukbang, no? Magka 20 minutes tayo nag-mukbang. Malapit na matapos guys, kunti na lang. Kunti na lang. Ako tapos na ako, guys. Pero sige pa rin. Hi guys, welcome to our guys. So si Coach Bugoy mahilig ng mangga. Kaya pag uwi ng Pilipinas, guys, magmukbang kami ng puro mangga lang. Akin naman orange. Orange. Yung pinaka-arte, Orange. orange.
pinakagulo itong butas. Hindi na nabuwag. Lahat ng ito? Hindi, may nabuwag talaga yan. Makamunda. Hilaw, hilaw. Ayaw mo? Hilaw? Tumayad na pagkano? Rambutan? Okay, paborito ko. Arapis. Wow, ang dami naman. Oh my God, sobrang busog ko na. Tada! I'm done. So, paano ko ito i-close? Sabihin mo. Okay guys. Okay na yun. Bye-bye. Ganun. Okay guys, thank you for watching. And don't forget to like and subscribe to our YouTube channel. Bye-bye. A few minutes later.